What's going on mga kuys? Happy 3K subscriber na po tayo. So abangan! So welcome back mga kuys. So maraming salamat sa mga nag-subscribe sa channel ko, sa mga sumuporta. 3,000 mahigit na po tayong subscriber ngayon. So maraming salamat. So ngayon gagawa tayo ng isang BTS haircut na sikat na Korean haircut or sikat na K-pop. So ito yung mga uso sa Asia ngayon. So tatry natin gawin ngayon. So nagsisimula tayo ngayon gumawa ng haircut dito sa gilid gamit yung number 3 guard. So ito lang yung gagamitin natin. So optional to, pwedeng number 4, pwedeng number 3 kung gusto niyo mas manipis. Pero mas ideal po yung number 3 or number 4. Pero sinimulan ko sa number 3. So ginagawa ko dito, parang ina-undercut natin dito yung mga buhok. So yung mga gilid. So inaangat natin yung mga buhok sa gilid. And then yung gumagawa tayo ng guideline sa taas kung hanggang saan tayo gumugupit. So gusto ko nga pala munang magpasalamat muli sa mga sumali sa ating munting paraffle. So ongoing pa po yung raffle natin. So yung sa mga nagtatanong po, pakipanood muna po ng video bago kayo magtanong. May mga instruction po tayong sinabi doon at pakinggan lang mabuti, panuorin mabuti at isulat lamang po sa comment section yung dapat isulat para magkaroon kayo ng isang numero at yung numerong yon, yun yung inyong ticket or yun yung entry nyo pag binola natin sa pagdating ng araw or pagdating ng tamang bulahan. Shoutout nga pala dyan sa mga kaibigan nating barber vlogger. So marami na po tayo ngayon. So yung ECQ naging daan para magkaroon tayo ng isang interest or para masimulan natin yung mga gusto nating ipakita sa buong mundo. So marami na tayong mga barber vlogger na nagsisimulang mag-YouTube at sana masuportahan yung mga course. So hanapin nyo lang sa subscription ko, nandoon yung mga kaibigan nating barber vlogger. At bisitahin nyo lang po at subscribe na rin po yung mga channel nila. So ngayon nagawa na natin yung alisin yung bulk sa gilid. So gagawa na tayo ng line up sa mga gilid-gilid dito. And then shave natin yan mamaya. And mamaya papanipisin na natin yung buhok niya sa top hair. So ang ginagamit ko pala ditong trimmer is yung Kemei 1971. Yan yung bagong modified natin. Yan yung may blade na T-outliner cordless LE na blade. So kung makikita nyo, mas maganda yung takbo niya at mas maganda yung gupit niya. Kasi pagbilis ng takbo niya, pagdami or pagbilis ng gupit or paglinis ng mga lineups na gagawin natin. So kung gusto nyo malaman kung paano ko ginawa yung mag-modify, may mga video po tayo in-upload. May previous video tayo, panoorin nyo na lang po. May card akong lalabas dyan. Sana maklik nyo yung card para makita nyo kung saan yung modification na vlog. Pero tapusin nyo muna to kasi pwede nyo rin balikan yan sa mga playlist ko.
So babasain natin ng mabuti yung buhok kasi ipe-prepare natin siya sa scissor work. So lilinisin natin yung mga gilid-gilid. So dito kumukuha ako ng portion ng buhok sa likod and then i-squala natin yan. Ibig sabihin po 90 degrees, diretso po yung putol. Ayan. Gagawin ko po yan around the head, puro 90 degrees lang po yun. So nagawa na natin yung kabilang side. So sisimulan man dito sa banda kanan. Sorry kasi medyo hindi maganda yung naging angle din sa kabila. Pero aayusin natin sa susunod na nating mga vlog para kitang-kita nyo yung paggugupit. So medyo naninibago tayo dito sa bagong sistema na to. Pero pag-aaralan, aayusin natin yung setup ng camera ko. So ganun din po yung ang gagawin ko dito, yung process. So konti-konting portion lang tayo kumukuha, then ini-squala natin. Yung nagiging guideline ko yung pinakamaliit na buhok sa ilalim. Ayan. Then yung mga nasa taas, yun yung aalisin natin. Yung mga lalampas sa eskwala, yun yung aalisin natin. So nandito tayo sa may bangs area. Ang ginagawa ko dito, nire-redirect ko ng konti. So hinihila ko ng konti pa side para medyo mas mahaba yung sa harapan. Then ipo-point cut natin yung mga dulo-dulo para hindi tayo makagawa ng diretsyon linya. So nilalagyan na natin ng texture yan. So habang pinuputulan natin. So ang tawag po dyan is point cutting. So dito sa bangs area, gumagawa rin tayo ng point cutting. So ang ginagawa natin dyan, at least eye level yung magiging bangs niya. So ayan, po-point cut lang po natin yung mga mahahaba dyang buhok. And then hanggang sa mag-connect na siya sa sides. So ngayon nagawa na natin yung forma ng buhok. So lalagyan na natin ng layer yung buhok niya ngayon. So yun yung mahalaga sa mga Korean style, yun magkaroon siya ng layer yung buhok. So pwedeng, kung marunong kayo sa deep point cutting, so pwede nyo rin pong gawin yan. Pero sa ginagawa ko ngayon, so para medyo hindi tayo mahirapan, so thinning scissor na yung ginagamit natin dyan. So kapag nagdi-deep point cutting kayo, parang nininipisan nyo na rin yung buhok niya at nagkakaroon siya ng mga texture sa gilid-gilid. Pero in this case, mas madali, gumamit na lang tayo ng thinning scissor para mas madali yung trabaho natin.
So ngayon lilinisin na natin yung lineup. So gagamit tayo ng razor. So gawin lang palaging bago or magpalit ng bagong blade every client natin para mas maging hindi lang para maging matalas palagi yung blade na ginagamit natin, kundi din po para iwas sakit or para mas hygienic yung ginagawa natin. So ngayon tutuyuin na natin yung buhok niya. So i-blow dry natin para makita natin yung totoong forma. So ngayon fully dry na yung buhok niya. And then gawa pa tayo ng mga texture sa mga buhok niya sa gilid-gilid para mas maganda yung maging bagsak niya at para mas magkaroon ng mga K-pop effect yung buhok niya. So eto na po yung gupit natin. Sana nagustuhan nyo yung episode na to. At muli nagpapasalamat ako sa 3,000 subscriber natin dyan. So God bless you all. Sana po talagang ma-appreciate yung ginagawa ko dito. Ito, hobby ko lang po yung magupit, pero minamahal ko po itong ginagawa ko. At sana ganun rin po kayo, mahalin nyo rin po yung mga ginagawa nyo. Dahil yun po yung nagpapasaya sa atin, nagpapasaya sa mga kliyente nyo, at ganoon na rin po sa mga viewers natin kung nagbablog ka. So thank you for watching. Don't forget to subscribe. Sampitz the Hobby Barber. Don't forget to click the notification bell. God bless you.